welcome back to our channel. Ako pala si Jovelyn Jordan. Kung bago ka pa dito sa aking YouTube channel ay huwag kalimutan i-subscribe at i-click ang aking notification bell para update kayo sa lahat ng aking episode, guys. Today ay magrerepot tayo ng alocasia. Ito si alocasia. Yan. Lagay ko sa mas malaking paso kasi yung roots niya ay lumabas na dito. Ayan. So kailangan natin ilipat sa ibang mas malaking paso ang ating alocasia. At saka ito rin si desertrose. Saka ito si aglaonema at aglao&birkin. Yan, gusto ko siya i-separate. Lagay ko sa isang paso. Yan, para lumaki sila ng maayos. Yan guys, yung ugat niya nakapalibot na dito. Ayan, so kailangan na natin i-transfer o ilagay sa mas malaking paso. Ayan, ito natin ilagay. Naggamit ako ng ganito guys, pangtakip sa kanyang butas kasi marami para hindi lumabas ang kanyang soil pag diniligan mo ang mga halaman. Ayan. Meron siyang meron akong nilagay na filterizer, yung durog-durog na ano ng itlog guys. Ayan. Kataba.